Dumating na yung bangos natin. Kami. Alin yung sa kunin nyo? Ha? Alin yung kunin nyo? Yung sa ano? 3 1 kilo o yung 2 1 kilo? 2 1 kilo na? Yung 2 1 kilo. Oo. Magkano yan, boss? Hindi ko alam, kay Lindo na lang mamaya. Ay, Lindo na lang mamaya? Oo. Sige. Ganda ng garong nila, oh. Service yan, paglalambat. Bali, yung gagawin pala natin dito sa bangos, yo, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat and good morning. Good morning. Pasok na? Hindi pa. Wala pang pasok. Wala nang pasok. Yo, good morning mga kalabarkada and welcome back again sa ating panibagong video. And for today's video pala ay mag-aantay tayo ng isda. Kasi may in-order pala ako kahapon na isda. Bali, hindi pa kasi dumating yung mga galing sa dagat, no? Wala pa. So, naantay-antay lang natin. Musta naman kayong lahat mga kalabarkada? Alam niyo ba kagabi, grabe yung panaginip ko. Hindi ko alam, sana nga magkatotoo, no? Grabe yung mga panaginip ko. Nagme-million views na raw yung mga ibang videos ko. Gulat na gulat ako. Sabi ko, totoo ba? Tapos tinignan ko agad yung cellphone ko. Wala, ganun pa rin. Walang nagbago. At salamat pala sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga videos. Sa videos ng Team Lovercards, no? Pero hindi pa kami nakakapag adventure ulit. Gawa nga nung siyempre may pasok kasi yung tatlo, si Bart, si Makatutoy, saka si Dago. So hindi naman natin pwede silang ayain pag ganun na may pasok, kasi priority din na natin yung pag-aaral nila para makatapos sila. Pero ito siguro itong week na to, Biyernes ng gabi o Sabado, Linggo, yan, pwede tayong mag-adventure. Ang hirap kasi pag, anong tawag doon, pag ayain natin ng ayain, baka mamaya bumagsak sila dahil sa akin. Konsensya ko pa, diba? Kaya Sabado na lang, sa Sabado na lang natin sila ayain, ganyan, sa mga walang pasok. Alright, at abang-abang lang tayo sa mga videos na ilalabas natin, no? At magkukwento-kwento lang muna ako habang nag-aantay ako ng ang tawag dito, yung mga galing sa dagat para makabili tayo ng isda. Bali sila Bart kasi hindi pa sila kasi yata graduating. Parang isang taon pa bago sila graduate. Magkakaklase kasi yung mayan, sila Bart, si Makatutoy, saka si Dago. Tsaka talagang magmula nung pagkabata, sulit na magkakabarkada na kasi yung tatlong yun. Oh, good morning Auntie Merle. Good morning din. Nagbablog ka naman Opo. Vlog lang to, Ante. Marami kayong, wala na kayong masyadong dadaingin. Wala na? Wala na huli? Ay, hindi na, lasak na. Tapos na.
Pwede na sigurong pumunta. Mga dinadaing ng mga yan, yung ano, yung stock nila. Ay. Kaya kung mag-stock pa, maliliit na kasi isla Mm. eh. Maliliit na yung isla. Sila may stock nila. Ayun, naantay ko po sila Lindon. Ay, abangan mo, maya-maya pa yun. Kasi nakakalimutan nila pagka diretso na sila kasi mo nung pag nakita mo, No, kaya nga kagaya kapon, naiikon na nila sa bayan. Mm. ano, Kaya nga pero nagsabi ulit ako kahapon, sabi ko kahit 1 kilo lang. Pang ihaw lang sa pangbabad. Ayan isa yun si Auntie Merly sa mga nagdadaing din dito sa amin. Kagaya nung nasabi ko sa nakarang vlog, halos karamihan dito sa amin nagdadaing ng danggit. Kasi yun yung isa sa kinabubuhay ng mga tao yung pagdadaing ng danggit, lalo na pag yung araw ng lasak o yung talagang marami yung dumadating, nagdadagsaan ng mga isda, barangan o danggit. Kaya kwan, Yatan ka naman boy. Ante-ante lang tayo mga kabarkada no. Pagdating nila Lindon. Kasi wala pa sila Boss. Yo, alright. Sa wakas nandito na sila Lindon. Ay, nako, buti na lang. Tignan natin kung meron silang nakuhang bangus. Ate Lods. Hey, shout out boss. Meron? Meron. Dami. Alin yung sa kunin nyo? Ha? Alin yung kunin nyo? Yung sa ano? 3 1 kilo o yung 2 1 kilo? 2 1 kilo na lang. Yung 2 1 kilo. Oo. Sige. Dami nung nakuha. Oo. Uli sa paglalambat yata to. Oo, sana. Bangus. Kaya mo din naman. Bilang ng wala po. Yan ko na lang kayo. Doon. Sa Saan? Timbang ko pa doon Isan yung kukun ko? Hindi, ipunta ko na lang sa inyo. Ay, punta mo na lang sa akin. Oo, sige. Sige. Ganda ng garong na lo. Service yan, paglalambat. Pakalat mo lang. Oo. Hintayin ko na lang doon. Oo. Salamat. Alright. Meron. Good morning, nanay. Alright, mga kalabarkada no. Bali dalawa. May nabili tayo. Alright. Ito yung bangus ko. Magkano yan, boss? Hindi ka lang, kay Lindo na lang mamaya. Ay, Lindon na lang mamaya. Oo. Sige. Sige. Kuna ko sa ako. Salamat, boss ha. Babad. Babad. Suka. Alright. Iyon. Alright, mga kalabarkada na. Dumating na yung bangus natin. Ito yung in-order natin nung nakarang araw pa, pero ngayon lang dumating. Ngayon lang sila nakahuli kasi
Bali, ang gagawin pala natin dito sa bangos, ihaw natin yung isa. So, siguro mas maliit. Tapos yung isa, ibabad natin. Alright. So yung mga kalabarkada na. Bali, mamaya. Abang-abang na lang sa mga vlog natin mamaya. Uy, may rami kasing tao ngayon dun sa may tindahan, kaya halos hindi ako makapag vlog. Gawa nga nung tinutulungan ko kasi si Mrs. Dahil anong tawag dito, yung purpose kasi ngayon dito sa amin maraming nagpapaprint. So minsan ako yung nagpapaprint, ako yung nagpiprint. So yun na. So, kita kasi tayo mamaya. At shoutout nga muna pala kay MG Eric Adventure, kay Tons Baay Vlog, kay Bike and Fish of W Adventure, kay Bu Adventure, kay John Fishing TV, kay Beres Pero, The Fisherman Life, tapos si RJ Vlog, kay Mami's Kitchen, kay Frederick Pasamba. So yun yung mga nagpapa-shoutout sa atin, mga kalabarkada na. So kung gusto nyo magpa-shoutout ay comment down lang below para ma-shoutout ko kayo sa next na vlog natin. Alright mga kalabarkada na, bali natapos na tayong magluto sa sobrang busy. So ito na pala yung ginawa ko sa bangos. Prinito ko na lang siya. Tapos ito yung sausawan na ito sili mansi. Tapos ito naman kamatis. Alright mga kalabarkada na. So dito na siguro matatapos muna ang vlog natin. Kasi gawa ka nung sobrang busy kami ni Mrs. Dahil ang dami namin ginagawa ngayon. Bali nagpiprint kasi kami ngayon. Ito pala yung isang business namin ni Mrs. yung pagpiprint. Bali nauna pa to na business namin kaysa dun sa tindahan. So sa mga gustong magpa-print, nandito lang po kami sa may Sitio Marimpay, Carrot-Anda, Pangasinan. At na gumagawa po kami ng printing, xerox, laminating, at depende kung ano po yung papagawa ng mga customer. Kasi karamihan kasi na customer namin dito ay mga estudyante. So yun lang mga kalabarkada na. So dito na muna matatapos ang vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless. So see you po sa next na vlog natin.